Malalaoman, katotohanan an sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na! RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mula sa RPN DZKI Iriga News Center, ito ang RPN Radyo Ronda Balita. RPN Radyo Ronda Balita. Katiripunan kan mga bareta sa loob asin luwas kan ringkunada area. Mga bareta nasyonal asin luwas kan Pilipinas. Mga pangyayari sa nagtalikod na banggi kamugtakanin panahon asin karawa yan gabos sa intong manadangog sa RPN Radyo Ronda Balita. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. An oras na yan atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Time check! Hatod sa indo ni Municipal Councilor Olpiano Duran Jr., Nabwa, Camarines Sur. Time check! Hatod sa indo ni Municipal Councilor Pongpong Ramos, Batu, Camarines Sur. Ang pagbabaret ang iyan hatod ng po ni Miss Bitsy Odabar, kan Santa Elena Baras, Nabwa, Camarines Sur. Ahoy! Kidney Care time! Maikwento niyo po paano kayo natulungan ng Kidney Care at yung karamdaman niyo ho. Ako po si Norian De La Rosa, 24 years old. Noong 2020, biglang sumakit yung tagiliran ko at nahirapan din akong umiihi. Ah, ganun ba? Kaya sinubukan ko yung Kidney Care. After 3 days, nag-effect siya sa akin. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Nawala na yung sakit sa tagiliran ko at nawala na ang aking UTI. Maraming salamat sa Kidney Care. Pakinggan po natin itong caller na may problema sa mata. Ako si Merlinda Uyan. Nagkaroon ako ng diabetes. Doon ko nakuha ang panlalabo sa aking mga mata dahil sa sobrang taas ng blood sugar ko. So, pag inom niyo po nitong iBerry, Hindi ako nagkaroon ng operation. Lahat-lahat yung paningin ko malinaw na malinaw.
Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. RPN Radyo Ronda Balita. Problema na naman, suyang-suya na ako, nananakit na ang tainga ko, saka sa selos mo. Problema na naman, lagi kang nakabantay, wala ka nang patawad diliw, maging sa kaibigan. Ako'y umaalis ng bahay upang umayo, maghapon na sa gawain, sangkaterba ang pagod. Pagdating ko sa inyo, tuhod ko'y nangangatok. Sa kita'y dinadalaw, ngiti mo ay manggang hilaw, mukha mo'y nakasimangot. Problema na naman, lagi na lamang ganyan, sadyang wala na bang katapusan, ang hirap ko sa buhay. Kapag tayo'y namamasyal, lagi kang nangungurot. Kapag mayroon akong natitigan, puso mo'y naduduro. Sadyang mahal kitang tunay, yan ay di ko malilimot. Ngunit kapag laging ganyan, parati kang nangaasar, ako'y nabubugnot. Problema na naman, suyang-suya na ako, nananakit na ang tenga ko, saka sa selos mo. Problema na naman, lagi na lamang